Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selagi pun mga maranosong o di na mga buni-bunian, saya ko na di kukurmatan o di na di pelilalilangan. Dasal ako kay Princess Diana. Ngayon mga maranos ng Princess Diana na para bunyi sa kapambilingan ka sa tambirengad ka. Sa tiga ka na Princess Diana, si ko kapangganap na kasar ka to Saudi. Nao mga kalipati sudi kang giginawa Lagi kung nakanag ka susang kuano suara niyan, munad na rin sa katawingaw, dasal ako ko mauda magkiragada tuwa pagusturan. Sakati sa mga maranos ng mga kanta ka, Princess Diana, sakati na pamanginggan ka. Wassalam.
birai ngedek perinsi sadeyanem anak wa basu makai ragi nade dinai ka uwe odi takanggi nawae sakaso layu kake nadiku kerau genaten air rugi so gawi nai numai bukan bunem anombe akai dinare buna sasalamara kasai na berdim sampai mayu bikaran saunu rai kuno aumide